Magandang tanghali guys. Ngayon tayo pupunta. Kila Lorna para magpitas ng apple. Alright, samahan ninyo kami. Let's go! Let's go! Nandito na kami ngayon. Kila Inday. Lorna. Mamimitas na kami ng Apple. Alright, let's go Inday. Ang bahay ng aming kaibigan. Yan, ganda ng bahay nila. Very neat. Yan. Ang dami, no? Ang dami palang bunga. Namunga pala ng gusto. Huwag na lang pupunan yung deck ko. Nakakahiya. Okay lang. Sabi naman yung deck ko. Kailangan ko ng engineer Okay, nandito kami ngayon kila Inday Lorna. So we will be harvesting this Apple. apple Yes. to make apple cider vinegar. Yeah. A And lot. here is my Okay. panungkit. Oh, you have panungkit. All right. I make my own panungkit. A lot. That's Let us pick up. Okay. Yeah, you have a lot of fruits. Look at this. It's like we're in the Philippines. We're picking up Bayabas. bayabas, eh? And mango. Mango. Oh my God. Watch your head, guys. Watch your head. I did this last year, isn't it, Virgil? Yeah. Ano, nakuha na pala na kasi pagtatablan Ano? malalaglag na ito. Hindi nalalaglag ito. Yung isa, yan yung Natanggal. wala nang laman. Kasi ang bilis malaglag yan. Rod. Matamis ba yan? Medyo malabo. So, Hindi ko gusto yan. Ayan, tikman mo. May isa. marambot na, no? Okay. Oo, hindi maganda yung apple na yan. Hindi namin kinukuha ni Virgil yan. Maganda yung pangkain, pang-apple sauce. Tikman mo, tikman mo. Tikman mo kasi ano ang puno mo, Rod? Mabukilan ako. Gagawa ko ng Apple cider vinegar. And then you show it to them how to make it. And what is good for. Oh, Bakit yeah. ano? Tatandaan mo yung punong-puno yung aking Yaje, swing. mo naman ako. Ay! Ay! Sandali lang. Ano? Malakas kasi ate. Ay! Bakit ko kunoon? Diyos ko, talaga naman. Umaakit Ay, nako. Sabi ko sa inyo. Bakit ba? Doble bunga niyan. Ewan namin ni ate kung saan ang galing yung Pero last year, ang kaunti Ay, lang. oo. Hindi, last year dahil ang dami din. Hindi, isang taon. Oo. Hindi, last year. Taon. A year before. Yan, isang taon, ang dami nating nakuha. Tayo nila Lou. Oo, last year, hindi masyado. Pero nag-ani kami dito. Hindi talagang hindi ko akalain na. Puno-puno yung deck. Bali, 4 na malalaking karton. Tapos dito, ilang balde pa. Diyos niyo. Nakita mo yung, ano na yun, yung lababo na yun? Oo. Punong-puno pa yun. Pero ito, hindi ito pagkain, ano? Hindi siya yung... Pwede kainin.
Maasim lang. Masarap ito, isaw-saw sa bago. Oo, yung mga balaktaan. Okay. Kasi may mga punong kahoy dyan. Eh Eh. kasi yung puno na malaki na yun, na Oo. ano siya, na saka itong mga bakod. Natulungan siya. Saka yung mga bakod din bahay. Hindi, kundi dito. Kasi yung kapitbahay natin, hindi ganong mabunga yung, Uwa, kaunti lang. Oo, nailalaglag yung ano. yung mga bulaklak. Naku, may luluto ako, na kay nanay ako. Ay, itulad mo yung lulutuin ko, magsisigang ako. Tagang wala akong alam-alam mo. There are plenty of grapes also here. That's a wine Nako, grapes. wow. Wine grapes just Hinog in na my ba rin ba yard. to? Huh? Hinog na. Yes, that's right. It's sweet. Sweet. It's a wine grapes. We'll pick up few later on. Yeah, pick up some Rod. It's a good. It's a look. You Yeah. can make a jam. That's Very, you see? wow. Lots of grapes. Very tasty. And then look here. Look at that. It's Yeah. hiding from under the leaves. Yeah, maybe we look. maybe we could get some cuttings later on. Yeah. And then I said to Virgie, you could plant it in your yard also. Yeah, no, really. And then put it by the fence. Yeah. May isang daming bungan tong grapes din nila. Oh. Yan. Guys, oh. Wow, sarap. Sarap ng grapes nila. I like it. Alam mo ba, ganun din ako, nandun ako sa patio ko. Mm. Kinakain ko na rin. Kahit na hindi masyadong matamis na matamis, okay sarap. na rin. Ito kasama natin si Ate Mary. Guys, siya yung nagbigay sa amin ng recipe ng green tomato. Pickle. Pickled green tomato. Napakasarap at gagawa ulit kami. At Especially is season time. yeah, gagawa rin tayo ng apple pie, ano? Sure. Ate Mary? Yes, okay. No And problem. Picking some grapes from Yeah. Lorna's vines. Yeah, we might propagate. So, itong ganito kataba, kahit ito mabubuhay na yan. mabubuhay na yan. Lord. Okay. Napakabilis nito. Lorna! Lorna! Hingi nga kami nitong vines pa i-propagate namin. Pwede na. Pwede na ito, mga ganito lang, tabasin mo lang ito, Nor. Ito. Kasi magpupul na eh, no? Oo, magpupul na yan. Magpupul na rin. Rod, pinupurun ko yan. Hingi nga kami ng kuhan ng kahit na dalawang Medyo cuttings lang. malalaki na yung bunga ngayon kaysa noon na malilit ang ano natin. Dito ano, ito pang ganito kataba at Ito, mas maganda na ito. Saan? Kunin mo ganito. yung ganyan. Dito, Lord. Gusto mo kunin mo lahat eh. Oh, ito. Huwag naman. Ito, ganito na Ganyan lang. lang. Oo. Tapos putulin mo yan. Putulin mo. Tapos yun. Dadami na siya. Dadami na Ah, yan. talaga? Kahit na ganito lang kapayat, pwede na magkakaugat. Oo, ito medyo matigas-tigas naman. Mas ang matigas, kaunti mas na. Oo. maganda. Kasi ito masyado pang yun. Oo, yan. Okay. We might get few grapes.
Ito guys, oh. Okay guys, ito oh. Sarap na nito guys. Yan, ang dami pa. Yan ang tama na to. Yan, meron pa kaming cuttings guys. Pwede na rin ito. Many hours later. Dami na guys oh. Naku, grabe sa dami. Alam mo naman Look si at that George. guys oh. Ito na yung nakuha namin. Oh, Ang dami, ilang kahon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Magandang gabi guys! Ngayon ay gagawa tayo ng apple cider vinegar. Ang mga kakailanganin natin ay rubber band. Ito ay gagamitin natin sa pangtakip sa ating mga bottles na gagamitin. Ito yung coffee filters, ito yung pangtatakip natin. Apples. Ang dami naming apples guys. Then water. And then brown sugar. Okay guys? Maghihiwa tayo ng ating apple. Okay guys, we cut the 20 pieces of apples for each bottle. So, gagawin natin, we will scoop 20 teaspoons of brown sugar. Okay. 1. And then we'll put water on it. Lusawin natin yung ating brown sugar. We will use a ladle that is wooden ladle. We use wooden ladle here to mix. Don't use steel ladles. We have to use wooden. Okay. We'll fill up with water. Then fill up. Okay guys, and then this is the use of this coffee filter. Okay, we have to cover it with coffee filter, and then we will put the date today. We will put the rubber band. The date today is October 4. We will put the date so that we will know when we will take out the
apples. We will ferment this for 2 weeks, and then after 2 weeks, we will take out the apples, and then we will ferment again for 3 to 1 month. 3 weeks to 1 month. Okay, guys? And then we will do the same to the other one. We will put 20 spoons of brown sugar. And then we will put water. We're going to use filtered water, guys. Or you can use the bottled water that you can buy in the market. Okay, guys. Then we will fill up with water. One hour later. Ayan guys, so nakagawa ako ng 10 bottles. Okay? 10 bottles of apple cider vinegar.